Kumusta nga ba? Ang buhay naming mga single. Eto, okay lang nung aming pinigil ang magmahal ng iba, amin ang tinigil. Kasi kapag nasaktan ka, diba nakakagigil? Kahit nasa Google ay aking sinesearch ang tao na ihaharap ko sa altar ng church. Nung tinay ko ang forever ko, ako ay na-insult. Kasi ang lumabas sa Google ko, no result. Di ko na hinanap ang aking forever kahit malamig ang aking June, July, August, September, October, November, December, January. Kesa naman ako'y magmamahal na lang kunyari. February, March, April at May. Isang taong walang karelasyon, that's okay. Kasi kapag umibig ka sa panahon ngayon, tatagal lang ng buwan ang pag-move on mo'y taon. Kay daming nagsasabi sa tagal ng panahon, bakit ako daw ay wala pang karelasyon? Di ko kailangan ng ibang tao para lang sumaya. Buhay ko to, pwede ba? Huwag kang umapila. Huwag niyo kong igaya sa may mga forever daw. Pero darating ang araw ay merong bibitaw. Sa ngayon kontento na akong mag-isa. Single nga ako pero ako'y masaya. Saka pa Kung minsan, ika'y walang kamalay-malay, tapos karelasyon mo biglang nangaaway. Mainit lang ulo niya, ikaw ay nadadamay. Bad trip! Kapag ganyan kasama mo sa bahay, kaya kami easy lang, solo lang kasi wala kaming kaaway kasi walang katabi. Pag wala kang katabi, solo mo ang kama mo. O diba di masikip? Oh yes, ayan o. Pag kami kumain, walang kasalo, kaya di na namin kailangan pang makipagtalo. Kung saan kami kakain, kain lang kami ng kain. Pag wala kang syota, o diba ang dami mong pagkain? Sa pagmamahal walang nabubusog, tapos yung mahal mo pa minsan ay nangbubugbog. Ika'y pinapaluha, puso mo ay lagi niyang binibiyak. Kay kaming mga single sa sibuyas lang naiiyak. Sa panahon ngayon bihira seryosohan, eh pag ikaw ay single walang pagseselosan. Speaking of selos, di ba nakakabisit yan, di ka mapakali? Kumusta nga ba? Ang buhay naming mga single. Eto, okay lang nung aming pinigil ang magmahal ng iba, amin ang tinigil. Kasi kapag nasaktan ka, di ba nakakagigil? Kahit nga sa Google ay aking sinesearch ang tao na ihaharap ko sa altar ng church. Nung tinay ko